Eman Stories. Ang vlog natin ngayon ay dito makikita sa DYD Hub dito sa Dayangdang malapit sa Magsaysay, Naga City. So itong hapon naisipan ng mga kasama ko sa nursing magmerienda at naisip namin itong pizza burger. Nag-crave kami ng pizza burger kasi lumabas sa notification namin ito sa Facebook. Kaya ito pala yung mga choices na pwede namin pagpilian. At ang pinili namin ay yung classic at saka yung mozzarella pizza burger. At meron din pala silang iba pa mga flavors ng pizza nila. Yan, so naluto na po yung burger namin. So dalawa nga yung binorder ko. At ito, buksan na natin. Yung pizza burger pala ay nakalagay sa foil kaya medyo matagal ang init niya. Yan, so ito yung classic pizza burger nila. Ito naman pangalawa is their mozzarella pizza burger. Yan, so tikman na natin. Makapal pala siya and very masarap. Yan, so itong mozzarella pizza burger, masarap talaga siya. Ang kapal ng burger sa gitna, hindi tinipid. Yan, so I would truly recommend this kasi yung classic nila, parang ordinary tinapay lang pero ito talaga kakaiba. So yun ang mga kasama ko sa work, kumakain na rin sila. Nag-enjoy naman kami nitong pizza burger. Yan, so thank you very much for watching my vlog about this pizza burger sa Dayangdang. And I will be seeing you again. Bye-bye! Eman Stories.